Longest running review show na Pop Talk mapapanood na ng 9:50 ng gabi tuwing Sabado bago ang GMA Regional TV Weekend News. Alamin sa report ni Claire Lacanilaw. Fun and excitement never ends sa bagong time slot ng paboritong review show ng bayan, ang Pop Talk. Pop Talk ngayong Sabado, May 1 sa bago nitong oras na 9:50 ng gabi bago ang GMA Regional TV Weekend News sa GTV. Makijamming tuwing Saturday night kasama si Tony Pet Gaba na tiyak ipapasyal kayo sa pop na food trip, summer pasyalan at ibabahagi ang mga patok na latest gadgets ngayong new normal. We make sure na may balanse, may tamang balanse ang aming mga programa. So we try to make it all-encompassing. So hindi lang malala, mga rich na mga putahe ang aming ipakikita. Mayroon din kaming kabig. Sabay-sabay tayong makipop o flop sa mga all-new episode na hatid ni Kuya Tony Pet sa kanyang mga pupuntahan. Kaya mga kapuso, huwag nang palampasin ngayong Sabado ang kakaibang trip kasamang Pambansang Review Authority na talagang magbibigay ng impormasyon at kasiyahan sa inyong gabi, ang Pop Talk. Mga kapuso, si Kuya Tony Pet ito. Iniimbitahan ko kayong manood ng Pop Talk tuwing Sabado pa rin sa ating bagong time slot 9:50 PM sa GTV. Pop to pop kayong tunay! Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.